Diyan muna kasi naglilinis po ako. Ang mga trabahador dito kararating na nila. 9:32 na. Ganito ang pag-open nila ng ay pagpasok po nila. Hindi po gaya ng Pilipinas na on time po talaga.
Yan, 4 years nang renovate yan, pero hindi pa tapos. Ako po ay nagwawalis dito kasi ang dumi-dumi rin dito. Tapos na ako sa kataas-taasan. Amin hindi pa. Sa kalagitnaan. Ayan, wala pong generator at kuryente. May nag-sport na binatilyo doon sa mga lugar din ng grapes. May araw, pero makulimlim pa rin. Kasi pinagkukuhanan ko ng kulitis, nandun yung matanda. Pinawisan ako dahil sa paglilinis ko mula sa kataas-taasan. Kasi sa balkon din, maluwang din yung balkon doon. Sa taas. Kaya talagang pagod. Ay napagod yung binatilyo sa pag-i-sport niya. Nagboboxing siya.
Thank you sis Mimi Bear. Thank you again. Iwan ko tong cellphone ko kasi akit lang ako at maliligo. Ayan. Dito ko na iiwan muna. Ayan. Dito ko muna iiwan yung cellphone ko. Maliligo lang po ako. At ako ay bababa ulit. Kasi dito may nakaharang dito. Hindi masyadong makikita. At dito naman di makikita kasi mayroong paso. So kahit naiwan ko yung cellphone ko, ay wala naman sigurong kukuha. Gaya ng ginagawa ko. So maraming salamat. Mimi Beer, thank you very much. Akit muna po ako.
guys. Tapos na ako sa tapos na ako sa first floor, second floor, saka yung attic sa rooftop. Mayroon pa sa kasi sa taas-taas. Ito po yung ground floor. So dito lang ako alisin ko lang yung mga basura nila sa mga CR nila kasi nasa akin ang susi. Ano kaya, I think, to. Lagi na lang ako pag may dito sa recap ko, wow. Tatawa ako. Check back next week, thanks. Nakakatawa talaga, oo. Mahangin, oh, pero may may doon, oh, sobrang doon, oh. Sobrang makulimlim doon. Dito may araw pero malamig. Sweater. Thank you Lord. Nadagdagan ulit yung yung revenue ko ng $2. Thank you, thank you. Thank you sa inyong mga viewers, supporters, subscriber, friends, relatives, my family. Thank you sa aking group, Team Ruel Dipat, dahil po sa suporta nila sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako na naman po ay papasok dito sa bahay na ito at ako ay mag mag-alis lang ako ng basura po nila. Sa kataas-taasan po talaga sobra doon kasi labas-pasok ang mga upuan. Dito naman po, tinakbad nila yung upuan nila, inilapad ng hangin yung cellophane. So, nagpatulong ako dun sa anak ng caretaker namin kagabi. Nakita ko siyang naglalakad. Kahit na rumaragasa ang ulan, tinawag ko siya na, buhatin lang namin yung carpet kasi ang bigat-bigat sa basang-basa na talaga. So, ang ginawa ko, pinatong ko na lang po dito sa mga gamit nila, sa mga unan nila dito, sa floor na ito, para hindi na mailipad. Kasi minuminuto nandito ako sa baba, tinichik ko dito, akit din ako sa taas, tinichik ko rin dito. So, masakit na dito lang ang binti ko kasi akit baba. Hindi ko alam kung ilang step po. So, ilang, 1 hour and 15. So, thank you sa inyong suporta. Nahulog yung isang basurahan ko. Ayan. Ayun, naka-flashlight po ako kasi wala silang ilaw dito.
Maupo muna ako. Maupo rin ako para ano. Ayan, dito muna at yan ako maupo guys. Oh. Relax muna ng konti, mamaya akit ako na naman. Mag-prepare ako ng pagkain ng alaga ko.
Ayan guys, oh. Dumilim na naman, oh. Ayan. Parang nag-i-spread yung rain na shower na. Kasi marami akong sampay. Di pa ako tapos mamalansya kasi bawal sa akin na magmalansya pag hindi electric. Saka bawal ding maglaba kung hindi electric. Kung electric, pwede ka nang maglaba at babalansya. So, hindi ko po natapos kanina kasi biglang nag-stop yung electricity. So, itutuloy ko pag mamaya pag mayroon namang electricity. Ngayon kasi ang nagpa-function ngayon ay yung generator. Ayan guys. So, dito muna ako. Ayan, dyan muna po kayo. Dito muna ako. Ay, ito. Kukunin ko lang po yung yung sweater ko sa mag-medyas po ako. Kukunin ko lang po yung yung medyas ko. Mag-medyas lang ako kasi malamig sa mag-sweater lang po ako. Ayan. Pasensya na po maingay sa may nagtatrabaho po sa kapitbahay namin sa harap. Kukunin ko lang po yung sweater ko kasi hindi ko kayang lamig. Ayan. Kunin ko lang po. I-akit ko lang itong cellophane na isa. Yung guys po, naka-sweater na ako. Pag-medyas lang po ako. Lagyan mo muna ng vaseline yung pako. Ang dami po yung kagat ng lamok. Lamok po yung yung kalaban ko dito. Yan, ang ingay po, ang ingay talaga. Sobra. Mamaya kung 12:30 akit na po ako, tamang-tama. Matatapos po yung ride ko na 2 hours. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta. Ayan.
Yan, madilim ano? Madilim. Kung ganyan, madilim rin. Kung ganyan, pares din. Kasi madilim nga, dyan na lang. Ayan. Malamig na malamig na. Ngayon kasi inom pa yung alaga ko mamayang alas 12. Nakanda naman yung chips na niya doon. So maupo muna ako dito. Yan, basa pa yung buhok ko.
Nagbabakrit lang po ako guys sa ano sa Facebook. Ba, meron pa pala. May recap pa ako dito pala. Yung kailan yon. Ito naman yung araw na ito. Ayan, all photos. Screenshot. Yan yung isa. Hmm. Yan. Sa Facebook. And then album is Whitey Whitey. Yes. Ano pa dito? Ayan guys. Nag-iba na naman ang panahon. Malamig na talaga. Tignan ko nga baka ayan. Ayan. Ayan, ayan. Thank you, Lord. Again and again. Asan ang audio? Ayan. Music, maestro. Fantastic. YouTuber. YouTuber. Ayan. Supporters. Thank you, Lord. And then, subscribers. And then, oh, yes. I-upload ko lang po guys yung mga recap ko sa ano sa YouTube. Ngayon, babalik na naman ako. Ang dami ko kasi recap dito ay nakaano dito sa ano ko. Ayan. Yan pala oh. So, salamat po talaga sa inyong support. Hindi ko naman po ma-reach. Hindi ko po marating ito kung hindi po sa inyo. So, maraming salamat po talaga. Ayan. Mamayang hapon siguro maglalag din ako sa Facebook. Ayan. Kasi nakatutok lang po ako sa YouTube. Yan guys.
Malamig, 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 malamig. Focus na lang ako sa YouTube kaysa sa Facebook kasi yung Facebook talagang nanloloko sila lang doon. Ang dami kong ano, so weird. Mas maganda pa sa YouTube. Meron pa yan. Asan na yung iba? O yan, o diba? O. Itong mga recap ko for past days. Siguro. Ayan. Sinishare ko lang po. Sinishare lang po. Oh, marami pa dito, oh. Ito ta. Oh, complete na naman daw. Oh.
malapit na, malapit na. Ilang, ano nangyari? Bakit 11 minutes lang ito na naman? Bakit nagkaganon? Bakit naging 12 minutes? Ayan. Diyan muna. Ibalik ko na lang ito habang wala pang ulan.
Doon muna babalikan ko na lang ito. Ayan. Bakit naging ganyan na? Ayan. Yan muna. Ayan.
Ano ba ka? Hello. Nakita din sin ko ginyam. Ay na, tatagin sa po ni Shirley na karin ka no. Ha? Una na kanya gudi nangitid kanya nga di ba bati na kuman na nagadaon man nagsasabitan di kampo ni si mga kuman na babating tapos ko di nalaya. Kuna nang kanektan tika rin na ituyo ko na nataba di bala yun. Nabayagan na sampag na may sabulan na may tabulan na. Ada gila kasi ang handa nga naganap ko na kanya da hindi ka mo pa niya di yung awitan dito dige. Kuna kanya da ng bakit at hindi yung awitan dito. Sa ilutok-tok day ang asak day kayo kumangkot sa dati kuan sa loob dito na makaluto. Kanya ita tanga ka kung man ko na sa nakasilpay mo talo nga kuan nagbalko-balkot. Talo. Dilo katak ni agbubo mo to insin ko din siya kanan ko sarap ako na nang napay mo at tibus check ko si kay ko na duwa-duwa kay dito ko na biyon luto ko na kasi pina padang ito ko na kasi pina tutuda narawag naman na sila kita kasta kita inita tamuda ka na pudo kita lupat da kumaang agbubuo sayang di belan kita dua-dua dah, kung nanay ganyan ang kanayang natin giniserding, gana rabrabi, gana insulida, alas 10, inidya, di lang makaluton, kasi mo kumutot ka na. O di na, yung payawit ko, ang payawit ko, hindi na, gani ko, ang bato ko, kita man ko na, may lati-lati ko na, nay, bubuot mo ton. Sayang ka, itang pinakadok na maduwa. Mungkin ko kuli siya, sarap ako na, sarap ako ng bagat na ng biscuit ko. Sinayang nilang ko na, duwa-duwa kayo ko, di ko pala niluto ko na. Kaya malaki yung oray na nga magluto laga rin dun. Hindi damo ang mga ako. Ha? Dahil ko yung, kanya mo dito yung pagtalagan ko niya, when? Diyan mo man din, yan yung kasano ni Shirley. When galadaing di dyan niya, di niya nga, no, usus-usus bilag na. Oo na. Amo ni reply na ni Shirley ako na naging sento kanya na. Sarap pa no, sarap ako na. Di na mo ko, nung day boys ka ko ni Agro, nakadaling ko, sinayang nilang ko na. Duwa-duwa kayo ko na, bilang ang lutong ko na sila. Sayang. Dito ko na. Puro mo, sinasabitan na yung pangmula. Ako mo kita, balay niya. Makaluto na mo. Musta ka nga yun? Apa pang gabi banyer? Pepeso kanya, bakit pepeso? Ang gasaman, uray kanya dito. Ni taray-taray, ngaming makisuda, amuda lang garo ng kasukod ko na dang kuma, iyinog ang aming natugtugaw ustanya, damita mo, maganda ni sa mga persanto, ewan. Kanya ka na bartubal ko na ipatunod sa Tusi. Bali pag tugaw nga upat na kinaluban dito ulos. Taray na tayo umuli. Sa kuna na baybat kan ti taw-tawad nga nakalukat ta mga kwa. Ti sinimut na tumaray ako na usog gumera pa kon. Daba pa sa ang naging ulod di tugtugaw. Oh, sakti maray man dituwin pa ko na naman ni Dilima. Just in case na tudo sa napig sa anin ko na usiram dagiti sa kuami ko na naman ruangan datong tawad ang dagiti ni glass kanino ka kandang iti kasyat laang. O nagtartaraya. Kata nakita di karpet nga nasarda iti birthday ni Dagol. Kat mo dati caretaker may bima baka doon na ibakit na. Nakita dyan na nang minuto ng magmag na kalsada, talaga orang tutulong, magmag na, inayabak, sige nabasa kami na duwalan lalong. Ang kaluputan ito malayab mo, dito sila pinigkada ni Sir Ricky Baba. So ang kaluputan di karpet, doa kami pinaasa doon. Sa ibagada ngayon, hindi mabusi ka ngayon, hindi ibagada kasi ko. Akalaong trabaho mo dito na. Sige mo, bibitak ba ko? Tay-tay. Nakauman lang. Tay-tay, so.
Pagka subak ko, tinawag di anak ko, di alas ka lang mama ka, no amuda no at tudat, ahang na luka ka talaga iti ko ah. Hindi ka naman lang naglukat sa Facebook. Naglukat at ka naman na ang anak man nagpupunta tayo lang manan, tayo lang man ang ikukat na di-release ko lang. Ano dahil, ured, wen, hangkas di sa kano, wala naman oras di ilunggang, hindi ko, tinyo, di ba? Ura di taga di ayan may, di ang amo nga taga di talapugan. Sis ko na na, read na sa akin, ako rin read na. Uy, inikat ko di ko ako na, baka inikat ko di ko ako, adi comment ko, kasi kita nga sa lulukot ko di ka naman, nakita di kat mo. Mm. Mm. So di joy na ganun. Mm. Mm. Kalau ay kat anak nga nakapukos, kung ako ka nakapukos, di ka nagdita Facebookon ko, dita Facebook, ya ilang YouTubeon ko ba, kadamatan si earnings ko na po, kurang nga ako baka, kurang nga $10 sa, ano lang nga ako sa $10 sa, kat no, adang ni $10 sa kada ka na di pin mo nga kwan, tapos, adi YouTube, na $10 nga revenue mo, mawa mo di pin mo, adi AdSense mo. Nung naka, wen, nagngato ka niya. Wen. Mm. Mm. Baka no dito lang Pilipinas saan. Mumutayan tayo. Nya. Ngata. At hindi yan tayo nagbababati viewers dapat. Pama. Makuha nga dagosan na monetize na niya. Mm. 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 Ang gumawa mo nga nang kikagasta. Di YouTube, wala di YouTube nga may nadati pagsasalsod ang kagrupok so nga munang amin. So ako na nagpalipad iso na di premiere ko, awo mo tinay upload ko tagada isulat to. Ang kami makaalis, ang ko kami gaman cellphone ko, so nga wala pagsumpa man kami ginato, paano ko may ko. Ang kami pinipilitan ko, $10 para mayroon ka ng pin ko na saka yung AdSense mo. Yung AdSense mo na YouTube. Weng, tanungan ni ka nung managanan managanan gada yan din tas legit yung tayo di Facebook mo lang makapiright ka mabali mo i-mute hamong i-delete i-mute mo laang when di YouTube haan kasi normal makukalata mm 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 siguro when isuuti ko naman ni Marley sa ate, edit na lang natin kung na naman kanya edit entry Facebook, edit 2021 karas jay, ada duwa nga na copyright na. So ko na alisin na lang natin ate, okay lang, walang problema ko na. Nung medyo YouTube lang i-mute mo lang, okay. No, dahil dinag-viewsan or na copyright ka baka nagaduti views mo. Mabali mo lang i-mute, at least, the day revenue, makamulakin yan. Ang problema nung makapirate ka nung gudwa kayo din, ti makimbagi nga kansyon, tas dyan. Maya, suruang kanto na bumaba. Tagamin ni Lorin ko dati YouTube na, inactive na, tayo di ka nga aktibo ka nung tataka inactive na button. Monetize mo tiso ng ni Lorin. Ah. At dati YouTube na monetize isunan ni Lorin. At dati YouTube na, so pinibaga kanya, ay kakuha. Tatangay kakuhan, one, hanggang aktibo ide, katang i-active na, ada nakita nga kuha na rin. Kung kanya nga ikot, doon na kasi ako nakapokus ko na kanya na isa ba dyan. Nag-bite kayo, dagi kuha na, dati instant na kanya link na 1 year ago. Isa din na dapat i-upload na sa gaysan.
Agad ka sumba, nagdakto ti Diyos na bakit? Nagdakto ti Diyos na ti sumba. Nagdakto ti Diyos na. Di sila, mm, sinurwa nga ro DJ may isa nga nagayong ko nga dyan ti supporter ni pero nag-umukan ni tat na naging kuha ko na kanya at sumba, nag-iimat sumbada. Win, win. Buwan na balik. Buwan ko talaga. Ito, at dito ko lang dito ko, sabi iti Facebook download, video downloader, Facebook downloader. Amo na ni Chris Jacob, maalam mo lang ko na na. Kung pa namin nararamit ko, sabi si, oo, sabi sunod, tapos sabihin to kanyang, how pa na ikukabagal, pasuro ka lang kini Grace. Tapos, no adapto ditan, ikomton. Hmm. Mapuno. Uwen, mapuno ko't ma-agwen. Ora kanya man dildilik ko mo tandi ko so ang subsubla pa yung tikit-tika dali yung mga na-delete. Ay, na-delete. Iyak. Mm. Mm. Ako naman baka. Ako wala man ito ko. Ako eh.
So hanggang dito na lang po guys. Ako'y magpapaalam na kasi kakain na ako at ako ay magsusumba para may upload din. So sana'y suportahan niyo lagi ako, si May 17 Ilocana po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalaan po kayo ni Lord lagi. So bye! Kasi baka mamaya uulan na. Marami akong